Hello po. Ang menu ko today ay sinigang na bangus sa sampalok. Worth 180 pesos lang po ito. Meron na po kayong sinigang na bangus sa sampalok. Hello po, magandang umaga po at tanghali po sa mga nagluluto dyan. Andito na naman si Christine Sang TV na magluluto sa tanghalian nyo. At ang menu ko today ay sinigang na bangus sa sampalok. Ayan, 1 kilo po yung bangus, 1 sachet of sinigang nor at mga sangkap. Ayan, kamatis, bombay, sili mahaba at dahon ng sibuyas. At ayan, lagyan na po natin ng cooking oil para magisa na po natin ang mga sangkap. Ilunod na natin ang bawang, bombay at saka kamatis. Ayan, hayaan po natin pumatas bago natin ilunod ang bangus. Ayan po, baka nagtataka po kayo kung bakit 5 pieces lang yung bangus. Kasi 1 kilo po yan. Tapos ang kalahati niyan, tinabi ko po para sa aming hapunan mamaya. At itrito ko po yun. Kailangan po natin talagang magtipid, lalo na sa panahon ngayon. At kailangan talaga natin ang affordable ulam. Ayan, hayaan po nating pumatas yung mga sangkap at isda para mawala yung langsa. At ayan na po. Yan po, kumatas na po siya. Ayan, haluin po muna natin bago natin lagyan ng tubig pang sabaw. Ayan, lagyan po natin ng isang bowl na tubig. Mineral po yung ginagamit ko mga mamis ha. Baka sabihin nyo, yan, mineral po yung ginagamit ko sa mga sa mga videos ko na in-upload. Hindi po yan tubig sa ano-ano lang.
Ayan, hayaan po natin siyang kumulo para lumambot yung isda. Ayan, ilunod po muna pala natin yung labanos. Ram pam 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 pam. At isunod natin ang sinigang nor sa sampalok. Ayan, hindi po kompleto ang sinigang natin mga mamis kung wala po yan. At hindi po matatawag na sinigang kung hindi po tayo magamit ng ganyan. At ilunod natin ang sili mahaba. Yan, hayaan po muna natin siyang kumulo. Ayan, kumukulo na po siya. Parang lata na yung labanos at isda. At ito na siya. Luto na po yung isda, mga mamis. Ayan. Ito po yung affordable cooking ko today. Ang sinigang na bangus sa sampalok with labanos. Ayan. Ang bango-bango niya po. At saka tamang-tama lang po yung pagkaasim ng timpla niya at saka yung timplada niya. Sobrang sarap. Ayan, maglagay pa pala tayo ng timpla. Hay nako, ano ba yan? Parang nagugutom na ata ako, nawala ako sa sarili. Ayan, maglagay tayo ng konting bitchin at asin. Para masarap naman yung sinigang natin. At eto na siya. Charan! Luto na po siya. Ready to serve sa tanghalian. Ito na po yung sinigang na bangus sa sampalok ko for 180 pesos. At ayan, sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like, share, at pa-comment na din sa baba. At pa-subscribe po sa channel ko, Christine Sang TV. At sa mga gustong na-inspire sa mga luto, kaya pumunta lang po kayo sa channel ko. Marami po akong affordable cooking doon na kailangan po natin ngayon, lalo na pandemic. Ayan. At ito na siya. Maglagay na po tayo sa bot. Abay naliligo ako sa CR, may taong dakog diyan. Ang ilog niya, baho bulbol. Ang uti niya, walay hugas hugoy si Papa. Para makita naman natin kung gaano kasarap ang sinigang ni Christine Sang TV today.
Sobrang yummy niya po. At so hindi nakakaalam dyan, masarap po ako magluto at masarap po akong magmahal. Charot. Pero hindi po ako minahal. Haha. Nagmana lang po ako sa mama ko na si Fernanda Palma. Kaya yun, namana ko yung mga masasarap na luto niya. Pero mas masarap talaga yung luto ng mama ko kaysa sa luto ko. Pero may pinagmanahan lang po ako sa kanya. Kaya marunong po akong magluto. Ayan. And that's it for today. Hala, kaluod ni mo, oy! At that's it for today for my cooking. See you tomorrow for my new cooking. Ayan, mag-abang-abang lang po kayo sa mga new videos ko po. Affordable cooking dahil araw-araw naman po ako nag-a-upload. Ayan. So, keep safe everyone. Bye!